Ito nga pala ang ating cutting tools. Ito yung cutting blade natin. Ito yung ginagamit natin ng cutting blade para sa fiberglass. Kung mapansin nyo, matibay siya. Hindi basta-basta siya na sisira. Hindi delikado. Ayan. Hindi siya basta sisira. Ito yung ating rotor. Pang islat natin to rotor. Ito yung double action. Belt sander. Ito yung mga pinakamahalagang gamit natin sa fiberglass. Ito ang ating pang islat na tools, rotor na malaki. Ito ang ating fiberglass na drill bit. Ito pa ang ginagamit tayo sa fiberglass na drill bit. Ito ang ating counter hole. So, ito pa lang ating air sander. Pag nasa fiberglass ka, ito ang ating pinakamahalagang ginagamit. Ayan. Cutting blade. Ito, matibay siya. Talagang napakanipis niya na halos pang fiber lang talaga siya. Ayan. Lahat po ang gamit ay air tools. Okay. Sa susunod, ipakikita ko sa inyo kung paano gamitin ang isa't isang bawat tools. Okay, maraming salamat. Lucky Pinoy Fiberglass.